Meron siyang gawin. Okay, I'll try. Tapos ito, ilalagay natin yan. Yan. Diba? Ginawa nila akong model dito guys. Dito sa Hong Kong. Going to Vietnam tayo today. Nakain tayo ng ang pangalan nito? I don't know the name. Yan ang kanilang ano ngayon. Vietnamese noodles. Subukan natin. Yan. And then yung salad nila, napakasarap. May mga rice plates. Tapos, dami choices. So, walang guilty. Hindi guilty. Wala kang guilt na kumain. Try natin. Okay, let us try. Kukuha ako nito. Ito parang masarap na. Let's sell it and then we will take the salad. Okay, let's take this. This Oitong Shuai. Yan na. Baka mamaya marami. Tapos magdagdagan tayo pagka ulam. Okay? At yung mga drinks nila, wow, ang sasarap ng mga dessert, ha? Ito yung vanilla. May drinks nila. May Vietnamese na coffee. Hindi tayo magkata ngayon na iced coffee with milk, cafe, coffee, suway. Ang daming choices. Okay. Let's go there. Let us try. Vietnamese. Okay, going Vietnam tayo. Ay, maganda ang pagkain nila. Shrimp pad thai yan. Meron din silang mga ganito, yung ano? Yung pad thai. Ito. Yan, wala mo yan. Sige. Uy, May chicken pad paganda thai. ng paganda ang dito. Shrimp pad thai nila. Masarap nito, beef. Hindi ko alam ano yan. Chicharon yata yan? Squid pala. Squid stir fry with garlic. Oh, masarap yan. Siyang calamari. Oh. Yes, ma'am. Ayun isang pad thai na slim. And then, ano bang gusto mo? Sabi na. Anong gusto mo? Rice plates ma'am, or may mga noodles po? Bali po sa rice plates ma'am, ito po. Malalaman yung bestseller may mga ganito po sa pangalan. Mga bestsellers po. So ito ma'am, salad po ito, bestsellers. Maybe yung pad thai na shrimp and then so we will try the Grabe mo sir. Ito, ano ba ito? Ito? Mag-care mo tayo. ito, mag-order ako nito. Ah. And then Ito, ano? Yung ganyan noodles. Noodles ba ito? Noodles pala? Noodles pala yan? Ano ito? dalawang noodles, isa na lang tayo. O, ikaw, bahala. O ito. Yan, saka yung sa ano pa. Bali na yan ma'am. Ilan po na ito ma'am? Isang shrimp pad thai po. Yung shrimp isa. Ilan po? Yun lang. Tingnan namin ito. Anong drinks? Drinks? Ano pang drinks?
Drinks mo. Drinks natin. Ha? Homa first iced tea, squeeze lemonade, squeeze calamansi juice, squeeze calamansi soda, fresh mango juice, black jelly. Anong gusto mo? Kalamansi lang. Kalamansi juice lang. Calamansi sa'yo? Oh, kalamansi juice. Ako is fresh mango juice. Bagam kanya na. Mungmeng, ano ba yun? Come to deep noodle soup. Ayun, sa'yo yan. Deep noodle soup yan. Ano yan? Deep noodle soup. Saan yan? Banda dyan? Ha? Ayan, ayan. Ito. Ayan, ayan na. Ito yun, hindi. Yung beef. Yan, yan. Sarap. Ano sa mga ito? Ano yung ito? Ayan, dyan. Thai pala yun, in-order mo. Yan. Yan pala yun. Thai ka, ako Vietnamese. Yan. Ito yun. Yan yun. Ang pangalan niya ay S12. Ito yun oh. Ganyan mo siya. Tingnan nga natin kung ano yung tsura niya. Diyos, sa po nakatugay noodles na kaya? Ha? Natot noodles na kaya? Ha? Ito pa. Oh. Ano ba? Daming noodles eh. Sarap diba? Ito yung beef niya. Oh. Ito, adungat beef na ha. Oh. Tikman natin yung sabaw niya. Masarap. Tikman natin, masarap na. Ayan. Ayan. Ito yung noodle mo. Gayam sa bola, kasagaya. Ano pa na yan? Ano daw yan? Ayan pala yun, pad thai. Ayun, masarap yun. Patay. Yan yung pad thai. Ayun, tikman din natin yan. Sabi ko sa kanya, thank you. Inom muna tayo, Higo, ha? Inom tayo ng sabawhan. Oh, ikaw naman. Ah, wala. Ikaw naman. Tikman ng kami. Ayan. Tikman mo nga. Ano masabi mo? Sarap, no? Yummy. Yummy. Parang Rice noodles yan. na. Ah. Teka, sabihin ko rin kung maganda ito. Ito. Itong pad thai nila, siyempre may sauce tayo. Sauce tayo. Kuha ko ng pad thai. Ano ba ito? Hinahalo na ito dito? Pwede rin haluin mo. Pwede? Pero kung gusto mo emphasize, mas maganda na kung nakuha ka na para mas marasaan mo. Ganyan na lang. Templado na eh. Ha? Tikman ko lang para masabi ko. Lagyan mo rin ng ganito para maano. Ayan. May bawang. Sausaw mo na dyan. Ayan. Sausaw mo
Dito, slim sa maliliit to. Uyak. Thanks, ma'am. Malasa na? Malasa yun? Ah, Di pa tapos kumain, meron pang in-order na iba. Oh. Ito pa? try natin, nandito na tayo. Kahit busog, try natin. Samantalahin, yung pagkakataon na nandito tayo. Wow! Pero talaga, gutom ako. Okay, I'll try. Yung sauce nila is Chocolate yan. Matamis na naman peanut, yata. peanut, Peanut chocolate. peanut sauce. Mm. Ano yung mga kukain dyan magpagsalita pero lasa niya is so refreshing. Yung nagbigay ng lasa ito, yung peanut sauce. Refreshing kasi meron siyang carrots, finely chopped, and then also the cucumber. Yan. At saka meron siyang ito, karne yata ito. A little piece of meat. Pork yata? Or chicken? Chicken pala, chicken. Not pork, chicken. Tapos, itong sauce niya is matamis-tamis na maalat. Sarap, no? Matamis na parang may pagkawin ko. Yan. Refreshing. Pero ano, sabi ko kanina rice, pero ganun na rin. Rice sa noodles yung nandyan. Tapos may bibino, may carrots, and then the chicken na cubes. And then the peanut sauce, yun na nagpalasa. Timplahan. Okay na okay. And then rice rolls. Yung wrapper niya is rice. Ordering natin guys kasi dito na sila nakilala. Itong mga Vietnamese ginawang dessert na may malagkit. Pinay. Mango is sticky rice. Milk is cream. Ano natin para makumpleto yung ating meal. Okay? Para makita natin kung anong pinag-ibahan doon sa niluluto natin at yung sa kanilang niluto dito.
Yes, ma'am. Busog na ako pero gusto ko ito. Ano? Okay. Try tayo mamaya ng marami yung lakad, kaya hindi tayo mag-alala na hindi matagtag yung tiyan. Ma-digest ka agad siya. Kaya lang yung bayarin. Siguro ang mahal. Okay, yan. Ang bilis kumilo. Ang galing. Alert. Meron pala siyang gata. Wow! Dito sila naging well-known guys dahil ito yung napakasarap na combination. Mango, sticky rice, and ice cream. Mango, ice cream, and the vanilla. Ayan. Tapos meron siyang, ano ito papi? Ano yun? Ube na sticky rice. Meron pang ube, meron pang sticky rice na white. Okay. Ayan, Magkaiba. scan mo na. Ito, magkaiba. Gata ito? Hindi ay magkaiba. Gata. Gata yan, gata yan. Ayan. Saan ko tumami yan? Sige, ano yun na? Tikman ko ito muna. Yung sticky rice nila, alam ko ito parang puto maya. Siguro. Parang puto maya. May Ganyan ko. Ang sarap lang ng combination nitong puto maya at saka yung mango. Ito. Ano? Tapos ito, ilalagay natin yan. Ayan. Diba? Ang sarap. Hindi ko pa nilagyan kanina kasi pinatunayan natin na puto maya. Puto maya na may gata, na may mango. Ayan. Sarap naman. Pero tikman ko rin itong ube. May ube pa pa. Sarap. Parang ikaw naman Okay. Ikaw naman. Nalusaw na yung ice cream. Ayan, sa'yo na yung ube. Oh, dandan. Ayaw yung pumunta? Dandan. Okay. Makontento ka na niyan. Oh, ayan. Pipikit-pikit ka na sa sarap niyan. Ayan. Ito yung coconut milk. Sige, try mo. Ito yung mga. Oh, mainit-init. Nilulusaw niyo yung ice cream. Malakit, mainit pa. Mainit. Combination with the coconut milk and mango with the Sarap ng combination. sticky rice. Perfect. Kaya pala ang galing nilang mag-ano ng yung masarap na lasa ng pagkain. Ang galing ng templada ng mga Vietnamese and Thailand. Hindi matigas, katamtawa lang tigas ito. Saka mainit pa. Kaya nga, al dente kung sa pasta pa. Ang sarap. Grabe. Sa totoo lang, ang sarap. Kaya na guys. Ano? Stop mo muna dahil mayroon na nakikita ng mnod na sobra. Ito rin kumain niya. Yan. O, kakain na ako. O, kain na tayo ha. Ang linamnam naman. Oh my God. Anong nangyari dito, guys?
na magic na lahat, oh. Nag-disappear na lahat ang mga dyan, oh. Magic. It's a kind of magic. No. Dito lang sa ako. Yan. Yan ang pangalan. Yan. Yan. Yan ang pangalan. Magpaalam tayo. Ano, busog ka na eh.